Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon ay kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may mga pariseyo at ilang iskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila na ang ilan sa mga alagad na Jesus ay kumain ng hindi muna naguhugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseyo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakapaguhugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus sa mga pariseyo at mga iskriba, Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila ng hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos Kumain sila nang hindi man lamang naghugas ng kamay. Sinagot sila ni Jesus, Tama ang hula ni Isaías tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo. Gaya ng kanyang isinulat, Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpuri't pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng may kapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao. Sinabi pa ni Jesus, kay husay ng paraan ninyo sa pagpapawalang bisa sa utos ng Diyos. Masunod lamang ninyo ang mga turong minana ninyo. Tulad nito, iniutos ni Moises, igalam mo ang iyong ama't ina at ang magsalita ng masama sa kanyang ama o ina ay dapat mamatay. Ngunit itinuturo ninyo, kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, ang anumang maitutulong ko sa inyo ay korban. Alala umbagay, inihahain ko ito sa Diyos hindi na ninyo siya pinahintulutang tumulong sa kanyang ama o ina. Sa ganitong paraay, niwawalang kabuluhan ninyo ang salitaan ng Diyos sa pamamagitan ng mga turong minana ninyo. At marami pang bagay na tulad nito ang ginagawa ninyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kasama po ang lahat ng mga martir na ating ginugunita ngayon, sina Pedro, Miki at mga kasama. Tayo po nawa ay magabayan sa ating pong uh, pagdiriwang ng Banal na Eucharistia ngayong Martes ng ika ika-limang ika linggo sa karaniwang panahon. Napakahalaga po na mas maintindihan natin no, ang utos ng Diyos. Kung kahapon po maalala ninyo sa unang pagbasa sa aklat ng mga hari, kinuha ni Solomon ang kaban ng tipan. At nilalaman nito ang mga tapyas ng bato bilang uh, pag-uugnayan 'no o yung covenant ng tao at ng Diyos. Ibinigay ng Diyos itong mga utos na ito para mas maging maayos ang ugnayan natin sa Diyos at sa ating kapwa. Dito nakasalalay no yung ating pagsasabuhay o yung ating pamumuhay sa araw-araw. Sa bagong tipan hindi na lang basta tapyas ng bato kundi mismong si Kristo ang nakikipag-ugnayan sa atin. Yung, kat, yung tapyas na bato, nagkatawang tao, naging salita, si Kristo. At ngayon, si Kristo mismo ang nagpapaalala sa mga tao, lalo tigit dito sa mga Hudyo, mga Pariseyo na pinagpasahan at inaasahan sana na magtuturo, magpapaunawa ng batas para mas masunod ito ng mga tao at maging mabuti silang tao. Pero dito, sinabi ni Jesus, totoo nga, no? para bang hindi naging maganda ang, o nagiging maganda ang reputasyon ng mga pariseyong ito. Tandaan natin ulit, no? yung mga pariseyo, sila yung mga nakakaalam dapat ng batas o utos na ibinigay ng Diyos. Sa panahon pa ni Moises, ipinasa sa kasawiang palad, nakalimutan nilang pagtuunan nito ng pansin dahil mas pinahalagahan nila ang mga minanang turo, mga tradisyon, mga kultura. Kaya mas mahalaga na sa kanila yung dapat marunong ka maghugas ng kamay. Dapat hinuhugasan mo muna ang mga kinak bago mo kainin ang isang pagkain. Mas mahalaga na sa kanila yun. Kaya yun yung lagi nilang, kumbaga yung nagiging mata nila, tinitingnan nila ko ang lahat ba ay sumusunod sa kultura at tradisyon. Pero nakalimutan kung sumusunod ba sa utos ng Diyos. Isang po, no, talagang mahirap yung sini yung bang mas gusto mong maging tama yung sundin ko ano yung tama ayon sa iyong paniniwala nakakalimutan natin kung paano ang maging mabuti kasi yun ang hinahangad ng utos na ibinigay ng Diyos yun tayo po ay maging mabuti hindi lang maging tama kundi maging mga mabubuting tao pag sinabi mabubutin tao, yung nagiging compassionate, nagiging uh, na yung kalooban natin, yung nagiging maunawain tayo, may pusong mapag-unawa. Hindi lang basta dapat sumusunod sa batas. At tandaan natin, wag nating lilituhin ang ating mga sarili. Ito ba yung utos ng Diyos o ito ay utos lamang ng tao? Kaya mahalaga na inaalam natin ito. At tumatanda na tayo nang hindi natin nauunawaan o inuunawa kung tutusin ang sampung utos ng Diyos. Sampu nga lang eh. Pero wala tayong minsan wala tayong pakialam. Basta igigit lang natin ito ang tama, ito ang tama. Kahit nakakasama na para sa iba. Kaya ang daming ginagawang ng tao na batas na aayon lang sa sarili. Ngayon, no hindi ko alam kung aware ba kayo o may pakialam ba kayo na no, hindi pa nga natin nasusunod ang mga naunang mga batas pero ngayon gusto ulit natin magkaroon ng charter change. Pero wala tayong pakialam, din natin inaalam nagpapalakad na ng mga pagpipirma para umusad daw no makaroon ng kapangyarihan ang mga tao to na baguhin ang konstitusyon natin hindi tayo pwedeng walang pakialam kasi kailangan natin mas maging mabuting tao kaya nga yung batas ng Diyos batas no ng Paano ka magkakaroon ng relasyon sa Diyos at magkakaroon ka ng relasyon sa kapwa? Hindi tayo pwedeng simba lang ng simba, dasal lang ng dasal, na wala tayong inaalam o kaalaman dito. Hindi tayo pwede manatiling ignorante. Kaya hindi komplikado yung binigay ng Diyos sa atin. Eh. Madaling unawain, madaling intindihin sa kaisipan ng tao. Kaya lang, ang tao, dahil nga sa pagmamarunong, nagiging komplikado. Hmm. Hindi ko alam ko ano po yung mga iginigiit ninyo. No? Iginigiit natin na tama. Ito ang tama. Pero yan ba yung mabuti? Dahil yun ang tanging hangad ni Jesus. Yung tayo pong lahat ay mapabuti. Kaya si Kristo ang nakikipag-ugnayan sa atin si Kristo mismo ang nagtuturo ng mga bagay na dapat nating maunawaan o maintindihan. Amen.